Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. In today's vlog, usapang affidavit of support po tayo. Ito yung pinaka-concern ng lahat na gustong lumabas ng bansa dahil po sa takot nilang ma-offload. And yes guys, I can say Philippine immigration is one na pinaka to po pagdating sa pagpapaalis ng mga Filipino. So, kapag foreigner, mostly, hindi sila masyadong maigpit. But, pagdating po sa atin ng mga Filipino citizen, ayan na guys, higpitan na po pagdating sa mga documents and affidavit of support po isa sa mga mandatory requirements na hinihingi ng ating immigration once na dineclared mo na ang inyong travel ay sponsor. Sponsored by means of accommodation, transportation, foods, and cash money. Sa mga nagtatanong kung saan makukuha or paano gumawa ng affidavit of support, depende po yan guys. May mga embassy na po na nagpro-provide ng downloadable na affidavit of support. So, ang kailangan nyo lang po gawin, pumunta po kayo sa website ng mga embassy kung po kayong bansa pupunta at doon po madadownload nyo or makukuha nyo ang copy or format ng affidavit of support. Kapag wala pong gano'n ang embassy na pupunta ninyo, so kailangan nyo po gumawa ng sarili nyong affidavit of support. Ang affidavit of support naman guys is a form of free writing. Ibig sabihin po nyan, um, depende na po sa inyo kung paano nyo po gagawin ang inyong affidavit of support. And ito na po yung pinaka-concern ng lahat. Ilang beses daw ba pwedeng gamitin ang affidavit of support? and Limited use ba ang affidavit? Kasi diba guys, may mga traveler na paulit-ulit lumalabas na bansa. Mga after 3 months, 4 months, ayan lalabas sila ulit para mamasyal. Guys, bago ko yan sagutin, kapala ya bago ko makalimutan, sa mga nabago sa aking YouTube channel, hello guys, I am a visa consultant under HLB Visa Consultancy and gumagawa po ako ng mga videos about immigration, documentation, visa application. So, if you need further assistance, when it comes to your visa application, kindly email me in this email address or like my Facebook page and dyan po kita sasagutin. Pinag beses nga ba pwedeng gamitin ang affidavit of support. Sad to say guys, affidavit of support is not unlimited. So isang gamitan lang po yan. Once na nagamit nyo na po sa inyong past travel, hindi nyo na po yan magagamit in other or in any future travel po. Isang beses lang yan, guys. Ayan, so kung sa mga nagtatanong po sa akin na balak mag-travel um, three times in a year, so guys, kailangan nyo po gumawa or kumuha ulit ng affidavit of support para po sa mga susunod nyong travel. So sa mga nagtatanong kung bakit single use lang siya, kung mananotice nyo po, sa affidavit of support, nakalagay po doon ang name ng sponsor, date of travel, and kung saan bansa po kayo pupunta. And hindi naman po pwede na ang nakalagay sa inyong affidavit of support is papunta kayong Germany, but sa pangalawang travel nyo po papunta kayong Singapore. So, kung complicated po ang magiging situation ninyo, and ikaka-offload nyo po. Kaya single use lang po ang affidavit. Ma-question po ang credibility ng inyong purpose of travel. And guys, hindi ko po recommend na mag-double use po kayo ng affidavit. Of support kasi guys, sa mga information sa inyong affidavit, pwede po kayong mahanapan ng red flag. Ikaka-red flag nyo po ng immigration at ikaka-offload ninyo. Mas maganda po guys na on the second travel po, gumawa po kayo ulit ng affidavit of support na ipipresent sa immigration using the new details po or information about your future travel. And guys, hindi rin po ina-accept ng immigration yung mga affidavit po na gamit na po dati. Kasi guys, in every affidavit of support, lalo na sa mga affidavit na dumaan po sa embassy o na-authenticate po ng embassy, may mga reference number po. So, it fino-forward po yun ng embassy sa immigration for record. Kung talagang ikaw ay may um, legal na affidavit of support at hindi siya fake. So, lahat po ng ating travel history guys, recorded po yan sa ating immigration. At paano naman guys sa tanong na kung pwede daw po mag-erase or gumawa ng any mark or erasure sa affidavit of support after po ito ma-authenticate guys, no po. Yan ang wag na wag nyo pong gagawin na papakialaman nyo po ang inyong affidavit of support after po ma-authenticate For example, if may mali po sa spelling ng inyong pangalan, just leave it po. Don't make any erasure by your own without the present po ng any lawyer na nag-authenticate or ng consul, guys. Kasi once po na-authenticate na yan, kung ano man po ang nakalagay dyan na information, formal na po yun. Ibig sabihin po, hindi na po mababago. And once na, kunyari, mali yung um, pangalan mo, isang letter, so nilagyan mo siya ng marker, mawawalan po ng credibility ang pagiging legalized ng inyong affidavit. And, meron din pong nagtanong, Miss, pwede ko bang i-edit yung aking affidavit of support? Ang ilagay ko na lang po, isulat ko po ay instead of Germany kasi na gamit ko na siya before, pupunta po ako ng Singapore. Ayan, i-erase ko na lang po yung bansang Germany, papalitan ng Singapore. Guys, wag na wag nyo din pong gagawin. Ikaka-offload nyo po yan. Pero hindi po natin pwedeng itrick it ang ating immigration. Kasi if you don't have luck, then all your effort, your money will be useless po. And hindi ko po nire-recommend na talaga pong gamitin nyo for the second, third time na magta-travel kayo. Because guys, be careful about any information that is written in your affidavit of support, invitation letter, and your answer to the immigration question and answer kasi once po na isang information lang na mali ang maibigay ninyo, offloaded na po tayo guys. And sometimes po, kinokompiscate po ng immigration officer yung mga affidavit of support po na may mga discrepancy pagdating po sa mga information and offloaded ka na nga guys. Mas masama pa dyan or mas malungkot kapag ikaw po ay nakaban. Kung ikaw po ay binigyan ng punishment ng immigration. Meron ako guys, isang kausap. Sabi daw sa kanya ng immigration, 6 months daw po siya, hindi makakaalis ng bansa. In offload siya at ganun pa yung punishment sa kanya. So avoid that kind of situation guys, so iwasan po natin na magkaroon po tayo ng bad travel history pagdating po sa mga documents. Kasi guys, kapag na probably po tayo or kapag nasabi po ng immigration na mukhang pike tong iyong affidavit of support peki ito, ayan ganyan na talaga um, final na yung decision ng immigration and sad to say guys kapag na classified as false information or fake documents ang mga daladala ninyo makakasama po yun sa ating travel history. Mga susunod po natin travels, lagi po tayong mase second inspection kasi meron ka ng record of false documentation presentation. So every document na ipepresent mo on the next travel lagi na po yan guys ito check ng immigration. Lagi ka mase second inspection. So sa second inspection guys, kapag hindi ka pa nakapasa, hindi mo sila na-convince about sa problema. Hindi mo na-defend defend yung sarili mo ma-offload ka guys. So, iwasan natin. Okay? <laughs> Ayan. So, I hope guys, nasagot ko yung tanong ng aking isang subscriber if single or unlimited ang affidavit of support. Guys, kung meron kayong additional um, question, leave your question in the comment section. And if you need further assistance po, then email me in this email address and or follow me in my Facebook page. So guys, thank you for watching and see See you in my next vlog.